kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga iti laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Hindayon irugi papagayam kaspaset iti programa tayo nga idi kalman laeng pagkasalitaan ni Sonia nga napoluan basketball. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi takasto na itibal palakpak ko laglagtok ikis ko. Gamatag buyak iti basketball manong nemi laban. Foundation ti eskwela mi manong nemi ket aglalaban dagiti junior seniors. Isoda ti kang runaan manong nemi nga aglalaban junior seniors adda kami iti seniors. Kaskwelaak kan kaseksyonak manong nemi ti captain ball, ti senior, nga kastaon iti laeng nang ag-basketball. So dahito ni Nardo manong nemi. Ado kami, nga mang-chisel up kang kuhana. Lukas na manong nemi nga maigamaan ni Nardo ti bola. Go Nardo! Go Nardo! Go Nardo! Go Nardo! Go Nardo! Nang rona manong nemi, no anda itiruar, kalpasan na ipasaan da, ishoot na, 3 points! Yehey! Nardo, Nardo, premium nga to, nag-champion kayo, premium nga ito, nag-champion tayo nga senior, ikang nga to din premium! An-anawain dak manong nemi ni kitipadak nga girls. Nakaro ka ba't? Sonya? Parang mula unin nga karas mo unin, Nardo. Hindi ako magkayat ko muna talaga, ate. Dialaing nang basketball. Iso lang kayat ko. Bura ako magkukwapo na, basta nalaing. Kinapod no naman ng Nemi Porcher High School kaming ngayon madandi kita agnunubyo, agnunubya. Duwa di kita napingit nga kararim kaniyak manong Nemi. Ni Celso Timaysa. Nalaing matisunod academic manong. So, tutak balik tutorian nga, nukas pagkarikan ta, ayun to naggraduar kami, ngat isunto lagi balik tutorian. Kapag isut kang kanayon nga, top 1, manipod first year, aging ka, iti 4th year. Bali, barangay high school, manong name iti eskwela mi. Kwet among unay, manong name andi kiti kaeskwelaan mi. Agka, gararan man kanyak ni Nardo. No guwapo ken nalaing ni Celso manon nemi ngem adadama na kay kayat ko ni Nardo gabungarot na nalaing ag basketball. Irin to ni Celso manon nemi kabuteng na pay gaman ti babula. Ngem gabot ken nalaing ni Nardo manon nemi nga gisyot. Iso nga talaga ti captain ball iti senior. Nag-champion kami manon nemi nga senior, ket kastaunay tinagdagsak mi. Ayun ka, manong nemi, akalpasan ti championship. Karabyan data, nagring ti cellphone ko. Ay, ni Nardo? Ni Nardo tumatawag. Hello, mo? Nardo? Congratulations once again. Amom, nuapay nga sakti at kaagawan ti na shoot. Nagbaling most valuable player. Una tasik kalingan. Gabutad inspirasyon ko. Sino? Siya? Sino kumapangarod? Kat si kamay palat ararmag. Tiyak may umin kaya ito maginobyo. Purchi high school te pa lang. Apay nga orti kaya ito man. Isutaan, siya nga eh. Nadamag ko.
Nga nung champion tayo, katsiyak ti highest score. Unam ka nung nga at the premium kanya. Ibukpok ka mo ikis gamjak lamang nag eh. Uwan. Anang orti premium kanya kita. Ano kaya't mo mabaling ka din nga kita ta? Ito nga rabi, ori ta salag. Itigit ti bye-bye. Naglagi pa nga ti barangay tayo kat igit ti bye-bye. Kaduan na nga di kiti naganak ka na tayo kat bye-bye ti pagsapulan da. Ano ko matubratad ta? Kasi naramidan di na duma. Doon kitag nunobyo. Nga pasari at makita ko kang bibinisito. Kawan. Apay ko isot premium. Isot kid daw ko ang premium. Kiss. Kawan. Tumbigat latan. Di eskwela. Iti igid di bye-bye. Ano na? Yes ko. Baka makita natatangkin na ng rumwar. Iparitan lagi di. Naglipas ka. Alin? Laka. Di kanto ka sasaon. Nuti mo tong palanti ka rin. Nga irgaluan na. Kiss to lang di ping-ping ko Ping-ping lang. Basta dito bye-bye. Sige. Minuto banda. Malagip mo. Tipuan ti bitaog nga dati amyanan. Jay. Ti akin amyanan nga bitaog. Dayo unay, napipila sa jay. At pagtutugawan sa jay, tipuan na mismo ti bitaog. Sige. Okay. Umunahan to. Tanungan ka. Nga mo malagip ko naming nga nalipatak tinagtutbras itinalpas kami nga nangan. Numuna ket lining ta nga mulmul iti kisindami manong tadakam nga rodigit ti bye-bye. Dunumplek na parang nagtutbras manong nami oreta naka di gusak met itayin. Naka-sure taklatan manong nami nga naka-sleeveless. Ngam nakabraak malangam mo na sana kang bra. Inlibas ko manong nami tinagnay ti kusina, kalbasan na, kinamang kunti bye-bye, sak nagpamyanan. Kasla al daw manong ti kana, kinasalag ti bulan. So nga doon di bangka nakasangat, gabuta saan da nga napan nagkahalap, tasalag nga ro. Medyo nalingad manong nami ti ayan ti poon ti bataog, manong nami sa malingdan met ti ranyag ti bulan gaputi na rukbus ti bulong ti bitao. Iritaddan sa jay manong nemi ni Nardo. Wow, naka-uniforme. Apay nag-uniforme ka? Hanga dito ti pinag-uniforme. Ngayon naka-basketball attire. Kinapod na. At tapay tukot ko nga bula. Wow, nakatatari katikas nga langam, Nards. Wow, Nards, patinagan ko na. Amon talagang hilig ko tagbuya ti basketball. Idol ko digiti nalaing nga basketball. Kas kini, sino ti paboritong basketball player? Ti lokal? Ti Pilipinas? Sino? Yung Jaworski. Nagpadpada tagayam. Isumad lang ang tultuladong ti style na, di ba? Naglaing nga ipasok. Pasok. Sa orin no agwa, outside shoot, 3-point shot. Maka, tugaw ta. Nagtugaw ngayon muna, manong nami, sak nagtugaw itaabay na. Inakbayan nagandagos manong. Ala, makaanto makakita ka na ta, Nards. I love you. Sonia. Pila kayat. Full year na pa ilang. Huwag gayang pagbasa mo ito no college.
Ijay, siyudad, siyempre. Ano kaya? JNU, when J Divine, when NCC, baka JNU. Kasi ka, baka saan nagkakamoy na magbasahan. Tumulong at tulad ng aglaw ko ti ikan dito talipapa. Di, sa mo mapadasan nagbasa ti college. Baka saan? Baka man. No, makapagbasa tapay tapay. Ikaw sa nun no, masulisog na. Gat ka sa nun no, agsikugak. Lukugak. Takayat mo? Tsakayat. Ngayon ka sa nun no, pilitan na. Ang kapat mo balik ang pilitan na. Lahat, kisam nga rita pang pingkon. Nakon, amangan nun sa bali nga aramitan tatuy. Sala ka pingping Narod, lips pa Sige nga rin, tap na yun ako. Kinunak manon nami kat si Mango akon kang kuana. Siyempre no, daagek at daumo na nga arakop. Inarakop nak manon nami. I love you, Sonia. I love you too. Manong nami. Di nakpagvisituin. Again, inarakop ka mo itlata. Ngayon din rimok at manong nemi inikanan ng tagsumbangin na pingping ko daytan nagkidema kon kat inoray ko manong nemi nga malan na dagiti bibig. Tinamnamay kat apagapaman laing manong nemi nakabaybayag mo tin. Kat balbalsak mo tin iti agik na manong nemi aging ka nagtulid kami mo tin iti kadaratan manong nemi kat ni Allah, sa bali mo tin tararamidin nardo no. Nardo. Sinakroy nakpagid din manon naming inlugan iti nakasangat nga bangka. Bet dito yan manon nami nga nayanod kami nga namin pinsan kini Nardo iti suliso. Kaslasan ko napupuutan manon nami napuutak laing nga pagpada kami nga kasla kaipas nga maladaga nga naigkaman nga naaprusan nga naagkanan manong nemi di kini maselan nga paset ti bagi. Kadyak pulos tinamnama manong nemi nga kastaon ti laing ni Nardo. Jak pulos tinamnama manong nemi nga magunod na ti amin ko kadedi nga rabi. Iso na laing manong nga sa balit pa nag-basketball na. Mo nang in-shoot na manong nemi sakbay nag-dribble. Nakariknak man idi manong nemi na pagkapaman nga sakit mo nuot-ut. Akas ko na di kita kapadasan nga nasakit ka no iti damo. Nawaya ko mama nung nemi nga jak ipatuloy idi tamarik na akong aray ko nakidi tangan dinapay na isir idurong ko kumaman. Ngam kasla saan kumat akayat manong nemi nga saan nang ituloy. Initawan ko nga 16 manong nemi na ipahay kon ti bagi. Ti amin ko. Iti may sa alalaki kas kininardo nga katayip ko. Nagsangitak manong nemi. Hala, kasanuno. Sabay na namin tamot tinardo. Apay ka high school tapay lang. Mabalinin. Ano nga mabalinin? Kit nalpasin. Hala, di ka mabuteng. Anak ko ba't kabuteng ko? Nga da makalagtakarata? Haan, kasanong sikugak? Di. O, apay ka di ka makasumbat. Adumat di dati kita agparparagreg. Allah! Lolo, talay pagbaga. Kawan ti pagdanagay, sangga may bayan. Ikasar ka, nukas pagaligan, tamasikukang ka. Or ti pagpiyak ta, numasapat ang agasawa. Adumat ti kini kakasta. Iti igit ti baybay kita.
Ado da kita nasapang asawa. Kahit mo man na may ramang ka anakwada. Kawan. Hanapay nga rin kita. Kat ni. Eso nga ulit ang tapay. Ha? Idublet. Katuin. Tawati mo kayatin. Nemi mas to. Not kaduble na ang kanto na masaktan. Induble mi ngagpeso manon nemi kitagpeso tikunan ni Nardo. No kasano tilaing na itay nga nagbasketball manon nemi nalalaing manin kapata nakapapaot manon nemi tin na pa nagdribble. Sa lang nga namin dua manon nemi impitlo mi pay. Manipod mo't idin maulit-ulit ang tikasta nga mapasamak manon nemi aging ka nga nagraduar kami ti high school. Kat sakbay ti panaglulukat ti klase manon nemi adan talo nga bulan iti imutek masiko ka kun kat nadlaw kun manon nemi ni tatang. Hoy, anak kwan. Tatang. Ay, bakit? Umay mo kinagda anak mo. Nginaw na. Abaya. Agduldulo. Aginaw na. Aginaw no karadratuar na high school. Gusto dati ibagbagada na ang pasanin makikita da. Sinsinarak da kininardo di tayo kiti bye-bye. Kaya mumudlagay, mapingay talaga. Nakakit. Nangarod, babae mo tanak ta. Kahit nangatamatan nga tuladin at kasi tinaramid ta. Ay, sasapo ya. Masigog ka? Ha? Talo nga bulan ang sa anak ang nagregla. Ay, ay, sa mga nagarata ka anak mo. Kaya maapitar niya po ko ta. Ay, po ya. Amumot nga kastoon itinigat tayo. Amumot nga da kami kininanang mo, kinasapa kami nga nag-asawa. Kahit da kami nga tuladan. Kahit mga tuladan. Di kiti nasapa nga nag-asawa nga nagbalasapa mo nga naglusyang. Kasi ito, ha? Ni Nardo tatang. Ipakamdos ni Nardo. Na masapang natakdaran na ka. Sa nga mabaling ang kanak kabalasan. Hindi maamuhan ni Celso manon nemi tinapasamak. Imay dito balay. Hi. Celso sigayang. Beso na damang. Masigug ka? Why? Kasano ko pa ikaroon nga makapag-college ka? Di ba, nagsasalita tayo di? Nga sa jalawag ka nagbasa. Nagpadpada at kurso ko na. Kaya no, mabalin, nagpadpada at kurso, ang kaskwala at tapay, tapno kang kananta nga kita. Nga tulungan ka. Tapos hindi ka sa takit makapasa ka. Unapay nga kita. Saan nga siya? Tinaklon mo, no dikat ni Nardo. Nga po ka dito nalingag basketball. Nalingag mo ta akademya. Tsak na nagbalil yan. Naipasakpat scholarship. Sorry, Celso. Samat namin nga sikat kinayat ko. Nasapa pa niya yung paay mo tibagim kini Nardo. Tinunday mo tara paap mo. Sonya, sayang. Ngam siya. Sang ko tultuladan di kita lalakid ta nga nasapa ka magkaasawa. At ang mission ko. At dara paap ko tibiyag. Kahit ko tumaka magturpos iti kurso. Kahit ko tagbalin ni engineer. Sige, inakon. May kakadilan tatno si Direnak. May ko lang inamunong susto sa damag. Siguro, Celso, itatanam mo hamon nga masikugak. Saan ako nakayat ata? Tabi ko mapay lang nga kayat ka. Kahit sigurado ang kasawa kay tumatang kini Nardo. Oen manong nami kastaon na tiloksaw datatang kaninanang kaputikastang napasamak. Natunday tarapaapda. Nasyak niya inuuna. Kahit na kumamat ini manong nami nga
Ikalikagom ti panagturpos ko iti kolehyo. Ngayon kas diya matin tanapasamak. Na basketballak matin manong. Ada matin bula nga dumakdakkel iti tiyan ko. Narete ka po naman nun nemi nga natuntayan terapa ako. Natulad nga rod manun nemi ti panagden nami kininardo panagden na hangkampay lang kasar kabuta minor de edad kampay laeng manong. Kapilitan manong nemi nga nagawidak inyawid nak iti balayda. At syempre, kas makikambalayen, tumulong ak iti trabaho ti uneg ti balay, agdalos, agluto, aglaba. Siyak tinauna, kana kaming agkakamsat, kat ni Nardo tinauna, kanakwada ng agkakamsat manong. Kaya ni Nardo, awanin ti sabaling aramidan na, no saan nga mapan, sumurot nga mapan agkalap. Yung nadaduma manong nemi, masulit nga paman, mapan agkalap. Tanong kasta, nga awisan na, di kitipada na, nga basketballista, di tulukar mi, detan basketball, latala, basketball. Kaya no sumangpet manong nemi, kasta oray to, tilingat na, nakabasbasat bado na, nagpaalan to kanyak ti danom. Sonya, papay, ialam ang danom. Di ka mamangala. Yan naman tanong ko rakit. Kamangala, maaramid mo eh. Inka, natakman ti tanong ko na. Danukin kan. Hanap, anat ako na. Masigo ka kung makita, danugan na. Manigatan ako na magna. Di sikat mapamangalan. Buhay ba nung name pa sa nagapa kami agsinungbat kininardo. No sanak lang at amasi ko, manong name, talaga nga disnugan na, nanugan na, kuktaran na, takos taon nito, parang layat-layat na kanya. Di kagura kayang kuha na manong name, kahit saan nga sumurot nga mapan nagkalap. E din to sa basketball at tutubra na, ung nanpay na tatang kinanang na. Kasano nga makornong kam nga ti kwarta, nga paggastos at tunin to nagpasangayak, kahit di mo't mapan nagkalap, di awan pa nakabagi na, awan kwartami. Aging ka, manunami, nga dimtengen, ti panagpasngay ko. Diyos ko, hindi manong. Marigatanak, kat kunada. Basta kapilitan, misis, nga masasaryan ka. Ngim, doktor, awan ti magbayad mi, nakulapay kamlaeng. Kapilitan anang arat mabalin mo, kat di mo mayadek. Di kayo matunin nagpatpa-check up siguro, ini. Nasadot ka nagpa-check up, so kandak tubig. Sano ka natin, Nardo? Pangalatang orti ko tata. Agrimidyo. Doktor, operahan nyo yung sunan. Oray masasaryan yung suna. Basta lagi di makalasad na nga gina. Di pagsayaatan naman ng nemi nung mapay sesaryan. Iti na isayang kat, iti panangipas ngay ko ti anak ko. Nakalasat kami nga gina. Ngayon, nakautang kami manong nemi. Talo nga tao ti nakautangan mi. Tapno laeng makapagbayad kami. Namalagsit kreta manong nemi. Nayon pa iti utang mi kada iti masapsapol. Iti agtangkad manong. Super at pa nakaamiris kumit manong nemi nga nagbidutak. Agbabawi ak no ape nga. Gasam top 6-17 tabuin ko pa nagpas nga. Ganyak pa'y amo manong nemi di anyat kutsi-kutsik no anyat aramidek. Imbaga, tanalaing, ti katugangak manong. Ngam di makadakis manong nemi. Adumaten di mangmangin ko nga sao-sao panagpaspasagid. Sakit kasi dila ti asawak manong. Imbas ko mapanagkalap. Imbes ko nga mapan agtrabaho tapno da pagbayad mi kadagiti utang. Imbaga da nagpautang ka na kami. Basketball na taman to bubrana. Babawi ka na asawa kang kuana o no. Ora ka di kampay nagkasar na kunak tinakom ko. E di adan makabulan manon nemi ni Leonardo Jr.
nga anak ko. Ang gandang kumanong nemi. Kinasaritak ni Nardo. Nardo? Sabay. Kasano nga makabayad ka ng utang? Kahit di ka magtrabaho. Sa marigatan ako ito eh. Kasla kasulit pa ni nanang mo nga mga sikaso kanya. So nga, kahit ko tagawid sa diyabalay. Anak, kahit mo sa diyamot nga agnaita. Kaya na, dato nagtulagan tayo di, han? Umunak pa lang iawid nak dito balay, yung kalpasan na, agnaitan tumad diyabalay. Ken kahit ko nga, napimpilas ang nanang ko mismo, timang tulong kanya. Umumay nga peso ang damat nga, hamot unay makakutid to yata, mabaibmat ka ni nakagkuskusoy lapad nga nang mo. Di na kaya tisimurot kanyak manong nemi. O, kawid kayo, di kawid ka na ta. Kasi nung nga rin utang. Ako ang pagdanaga matahamot sikat na ako utang. Syakmat. Bahala ka. Inyawid ko nga rod manong nemi ni Junior dito balay mi. Yung nakamisuot ni nanang. Sabi nagawid kayo dito. Diyan, maanusan siya dyan ang hindi damo kat na si ati pa nakilanglangan kanyak. Tiin na ni Nardo. Yung kadagitoyin kat masulit nakmitan nga tulungan. So ngayon may ka. Tapno siya akong timang dalagan iti apokok. Kasta? Diyak pa yung dakitin na ruang nang. Ya po ya. Tisapang iyot namin nga nagkayang. Nanang mo. Malak pa nakata kayo. Dapat nga tinulod na. Manutawin yun, nag-asawa kay kinitatang. 19. Kasi ka, 17. 16 pa hindi. Hanggang pa'y nag-asawa na nang. Ewan na yan. Abay ka saan nga simurot nga Rinardo. Na kaya? Mauma ako. Hindi ka nagtrabaho kasi ano pa nagbayad medyo utang mi. Manong nemi ti may sang aldaw, kadigdigos ko, matmaturo kay ni June, idi addaw may. Ni Celso. Hello, Celso. Hi, mustahan? Kastoy, limapsat ka ba't ka naganak? Dati mat ka nalapsatak ha. Huwag nga ron. Ngasi ka kumatibagi kanya. Nagwapo ha, nalapsat ka. Nardo, naling basketball, tikinayat mo. Abi, may ka, Celso. Kumusta gayam? Diyan, basbasak di dilawag. Abi nga rin may ka. Kahit ko ito makikidamag, makikumusta. Ay, agbabawi hak. Noon niya pa nga ron. Abi, hindi ka agdanda na nga kasawa? Hanggang pa'y nag-asawa? Dahon kaya ti makita na sadyang. Kakayat ko man lang dati sidong na nanang. Kaya nga na. Kaya na nga ti panggap mo. Ito na mabalim mong ipusingan ti anak mo. Tsaka mo? Di mo kaya nagtrabaho? Saan ako ba? Saan nagkatrabaho dyan lawag? Panawag ta anak ko? Kaya nga na. Madama din nanang mo. Kaya't mo? Pero ramidam di ka sa Celso. Tsaka mo ta. Ingkanik idi nga lipatin kan. Tsaka mo? Agmawin ti puso. Sige. No, kas pagaligan ta saan latang agbalbaliw ni Nardo. Kahit no talagang palubusan nagmadatatang kininanang nagtrabaho. Mayatak. Sige. Teksanak lang. Katabi nga minag tinawagan. Namukha rodaya. Tanambar mo. Dapat nga di mo nga dati mo't nga mo. Kaman. Napuka ko di cellphone ko. So nga, saan ko na may kamay sa tinambar mo? Di alam nga rin tinambar ko. Di ko masak. Sige nga rin. Alak tinambar mo. Di batik mo't kang tinambar ko. Ha? Naglagpap niya baga ka? Na talagang saan ang balbali ni Nardo. Kahit mo tagtrabaho, isarag ka magtrabaho ang jalawag.
Kama nagselso. Manong nemi napiyapay kini Celso nga pinaay ko ta amunak nga tulungan. Amunat ingi kalikago manong nemi ngagbiyaga. Ti bakas dawak amin. Ti bakas dawak. Kaya't nak. Edin to taadan akon. Makadakas manong nemi. Naamuan ni Nardo manong nemi nga menak pinasyar ni Celso. Kat kastaon iti pa nagkaryar na iti na nga malam nga nabartek isuna. Nay! Sunya! Tata, ano yun siya? Samat na ito dito. Rumar kami nila, nagsalita na! Naglogo dito nabartek nga may rumaw dito. Ay, kinagura na ka. Ay! Sabi, ang peso ka! Huminga ka mas ni Celso! Kamalanan ni Celso! Liblibutan na! Nagloko dito Nung sa sino? Kinuna ni tatang manong nemi kat dinarup na. Kinamat-mat ni nanang ni tatang taanawaan na kumangam dito. Kinabil-kabilin ni tatang ni Nardo. Kinananawad na ni tatang manong nemi kalpasan na pinagawid na ni Nardo. Nagsaklang matinardo manong nemi kada kapitan kat siyempre nahiring na. Manong nemi nga madada kinanungan da ni tatang agsipod da rin maot nga rod ni Nardo tanabartek. Daw kasta manong nemi imamila nagpakpakawan ni Nardo kanya. Gawitan sa Jibalay. Kinunana idita imbagak na si papakawanan. Agbalbaliw ka pa ilang umano, Nardo. Ano kung matas ka ng balbaliw? Amo mag-aya man tuminom, mamartek kagaya man. Nagtrabaho ka, mapagkakalap. Ano, aramidam ti pagribangam. Para kanyak, para kata kami agina. Pati tabiyag mo, di mo pa yung mabayag. Ito yun, sa Jibalay. Asa nagmat ti balay mingaw may nakampang sarungkaran. No kayat mo. Limang peso ka din nga. Nga niya. Ibagbaga ni Celso nga. Ayaban na ka sa lawag. No sang kang balbaliw. Pangalak nga ron pangbiag ko ti anak ko. Alaman? Panggatang ko ti gatas na. Tamad ng diretso ng agdede kanya. Nonjak trabaho, o maitid mo kanyak. Alaman? Sige, ba? Umayak tumangted. Umayak tumangted ko na naman ng nemingem. Awan tinauray ko. Aging kinasritak manong nemi na tatang kininanang. Ibatik ti anak ko kata kayo nang. Inagjalawag. Isariknak ni Celso ti pagtrabaho. O nangamdak kila guro. Anat aramidan tumanin data nga Nardo nakaspagarigan. Kanya talaga tiranta din Celso. Apay nga tultulungan na ka. Iba't-batig ng Celso tatang. Nagkarebal na nga ron. Nagkamaliak no apay nga saan nga sut pinili. Dakil nga kulo ti aramida manak. Nga nangarot kayo tiyo. Mangnam namaklatan ka na kayo para tigatas ti anak ko. Kan kaniming agina. Di man nagtrabaho ni Nardo. Ang balbaliw akong kunana nga mayat. So gamayat kami nung saan, ipatek ni June. Kaya inagdilawag. Isarek na ni Celso ti panagtrabaho. Ngayon manat pag-isarakan na ka. Ada ka no restaurant. Iti asidag ti eskwela ang pagbasahan na. Agwaitresa. Isa doon ang pagtarosom ngay. Stay inat lang. Sige. Palabusan na ka. Ang bidot ti panangipaay mo ti bagay ni Nardo. Baka duble kang bidot. Baka maadaan ti ading ni John. Iti sa baling ama. Insarek na karod ni Celso manon nemi ti restaurant. Agawa nagselso ha. Teko nakarod din. Sikaw lang kuman inaklon kun. Habang nga nalado ti amin. Sonia. Habang ko pa saan pinalado ti amin.
kada anak ko. Iba't patay kalata. Oray no. At dan sa bali nga lalaking mo na kanyak. Ano nga mintada kanyak? Sika nga rati kayat ko. Basta, ayatan nakman. Una nga, adamat ni, saan ka mat nga nagkasawa? Di ka mat nagasar? Sige. Okay. Ipas na yung trabaho, oras testayin, tunagsweldo ka, pawit ka sa diyay balayo, para ti gatang tigatas ni nanang mo. Hana? Gatas ni nanang ko. Igatang ni nanang mo tigatas kung para ti anak mo, kuna? Hindi ganda kang trabaho manong nemi, kahit numot o dumot manan, di kita agaram kanya. Ada anak ko, manong. Ito anak mo, no? Manulataw mo. When 17 ko nga naganak. Sa maysa, saan ko kayat? Ti, madan ti ading anak mo? Saan ko na kayat pa? At sa bali nga para kanyak. Nasaan nga sika. Manong nemi, babae ni ti cellphone na parang kung tawag ko kada nang kinitatang kan kakapsat ko. Damdamagig matno kumusta ni Nardo. Nagbaling kanumaten manong nemi nga kuriro iti lugar mi, ta nagbaling nga bartikero, basagulero. Aging ka manong nemi nga ti maysa nga malam, tinawagan nak ni nanang. Hello, nanang? Ay anak. Ay na, dakas nga damag anak. Intray da isunit ospital. Ngam nadimteng ti damag nga saan nga nakalasan. Natay. Sino? Ni Nardo. Kanya? Natay ni Nardo. Buwan. Namarabartek ta. Nagkikinamatan na yan ta. Ikitibaybay. Sino nang patay kang kuwana? Talo naman nga nang tagpatagpat kang kuwana. Jesus, Diyos ko. Nakalukloko man kami ni Nardo. Malibot yung amunan tumino. Awahan nga rodin Awahanin ti amat anak ko. Nanang. Iyan niya nga rod. Ay, apo. Naku, batasangan na loko. Di, huwag kumabati kasta nga napasama kang kuwana. Kapilitan ang bakasyon na. Apa yung bakasyon ka? O minsan ka lang nga umay ang galatamdagan maminsan nga akaduam ti anak mo. Yung ti agpaot makipagpaot ka iti panakimansayag naging gamay tabon. Sayang na trabaho. Yung mga noon at makunan ng tao. Nanang, yan na makunan ng tao. Ang muna man. Nga, kasi ito ugali na iso ka pimanaw ka. Pinanawan nyo iso na. Kan saan ka mo pa yung nag-asawa? Hanggang mo pa nag-asar? Sige na. Umayag to nga rod. Ito no may tabon. Isong tulangin. Umay ko. Kalpasan ti tabon manong nemi nagsubliak matlang dito lawag. Tap na ituloy ko ti trabaho. Dito may nagpasya rin ni Celso. Ito masaday ka kita yan na inarakop nak. Ala, Celso! Shhh! Tadakati pa'y mangiparit. Kaitab-tabon na lang ti kalman ha. Sino? Boyfriend mo lang isuna. Hamot asawa. Awanan ti problema ta. Diba? Iso nga, agtrabaho ka, tayo tuloy ko tagbasa. Tayo makapagtulpusa ka at ang trabaho, si kan tumaten tagbasa. No makapagtulpus kan tumaten, iso tumaten ti panag-asawa ta. Ni sanda nga ang-asawa nga dagos. Tapno manayonan ti anak mo, haan. Ito makapagturpusak, sumublat kan tumat nga turpos. Ito makaturpos ka, sakbay nga sumrik kan to ang trabaho,
Nag-asawa taton. Nagyawa nagsalso. Teko na akon, siya kila ko man tinaklon ko. No siya tinaklon mo, idi, awang kumamat ni Junior. Dito siguro, kan sigurado, tiya talaga nga nayurit nga biyag mo. Ken ti biyag ko, nga gayayat, iti addaanin ti anak. Kabuti ba't pati kalaunay-unay, Sonia. Iti ababa nga panao, manunimi nakamutlaeng kini Celso iti nagkatuluyan. Engineer Celso Mano. Iti ito ta accountanak met manong nemi. Isot Indra Duardo. Dito ilimi, ti igid di baybay, tinang ipatakdaran mi, manong nemi, ti balay mi. Talo, ti ading ni June. No kasunod pa nang ipatag ni Celso, kadang iti putot na mismo kanyak, kas tamat pa nang ipatag na tamat ka ni June. No pa'y amo ni June, manong nemi, nga saan nga iso ti pudno nga dati na. Nga marik na, nga talaga, nga ipapaama ni Celso ti bagina kini June. Na ito nga ron ti pagkasalita, manong nemi, nahilig ak idi ti basketball, ket paboritok ni Nardo na nga basketball. Napanakmaten na sinutan, kanin dribble na, iso dayta ni John Jr. nga pakalaglagipak. Niya Nardo Jr. pakalaglagipak. Dayta nga napaset tinapalabas. Yan nagtungpalag man lang, kini Celso, pagpintasan na, tanakasaysaya at nadunguunay ni Celso nga nagbalin nga asawa. Agyaman nag-unay ti anos mo nga nangibasa ket sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liliwak ang pagsarmingan ti biyak, kadagiti patak nga nagbuyat, more power through program ano. And God bless. Tuwing oradagyaman nga pagaya mo, Sonia.